Nang isang sa agiwayway pinwangan, nagagat ni Uncle Berting natari patu itidingwen pagulid nam nasken atuladan. Awan kanyan at bamog inaw daw lata sumalog uray magkasinip iti pudo nagarat kadlatan uray at sa gubanit na agpasangwang iti panakainananan. Kastan ni Uncle Berting sa lasumangpet mo di malemen tati kaya't narumang ay panagbiagan. Nunal pas tiraraepen apa nagbiro panggadanen alatiro dagdaning panagkaapitin. Ngam apay tanaliday taabagam nalpay iti na amwam iti presyo iti pagay ni Uncle Berting di pa yung isang napampagit di nakiinumin niyang kunana sumulitak no na-extrapi. Sumaruno apa nagtatalon raep kan sikaket niya maton doble pa iti presyo ti abono. Awang pa'y kita ng regasyon de gasolina iti padanom ni Uncle Berting nang isindang kay talong. Dinan sa amasakan kadim makilin iti pamilyan tatay barong mga paspasaket ng asawa. Nagagso ti pakasar na palisir to'y palisir ta ngam malagunan tay may sanga itariya. Kastan ni Uncle Berting sa lasumangpet mo ti malemen at nanarigat ti metlang rumang ayin. Adan na puko ni Uncle Berting isupayar na pagkatasin alatiro madlawa lumakayin. At damay sa amalam nakita ni Uncle Berting nakatugaw agkapapel na kamuleng-leng. Awangan iti matalong inaamin na nalakot awang paikit yan kuwan at mangkaripati. Bangun no agriin apa nagugot iti kamoten edi sumangpet sa malipukag ni Uncle Berting. Dagiti anak na agrama na poko na nagrarana daan na panbimisita. Daggalang paliwan dagiti anak na iti kanagaget yung paladagen kuno. Kastan ni Uncle Berting sa lasumangpet mo di malaman pindan at anak na apasyaren. Nalako na ti dagdagana da pinagpaadal na ngam itan mansyon hindi balay na. Sika ngay karupa amang mumkat isuna ni Uncle Berting totang kay isuna. Subalit ay kumamagin kuwana. Ang subalit